vlog. So, ngayon mag-unbox na naman tayo. So, nag-purchase ako ng NOPEET sa US at saka dumating siya ngayon. So, let's go and unbox. Alright, ito na po. Unbox na natin. So, galing to ng USA, guys. Mga inang araw. Mga 1 week din dumating. Alright. This is for me and Clark. Yan. Just nice. Kasi, dumating siya in time kasi mag-leave kami ni Clark. So, I'm sure na gagala din kami. At saka, pupunta kami ng doctor. So, we need this. Ito, dalawa. Ayan na, guys. Here we go. So, meron pa siya dito. Tignan natin. It's handwritten. Oh. See, ito na naman sila. Dear motherfucker. Oh. Yan ba? Tingnan natin. Ito na siya nakikita. Basahan natin. Dear mother. Yes, Maribeth, we're talking about you. OMG. I don't know why they're sending me like this. Everybody wants results. So you have just received a pair of NOPEET shades and you are on the right path now. Results will follow. Best regards, NOPEET founders, K&W. Feel free to contact us. No death threats, please, at this store. So this is their message. So cute, right? So meron pa silang ganyan. So ito na yung i-unbox natin. Oh my god. Really? So, ito na, guys. Oh, this is for Clark. OMG. Napakaganda. It looks ko, siya mas siya. Sturdy. Oo, maganda siya. Tapos meron pa siya. Kasi shades siya. It's just nice na may COVID din. So, meron silang ganyan. So, shield. And then, yung ito. Yung lagyanan niya. So, and results guaranteed. Letter A and NOPEET. Straight out there. Okay. So, yun lang. Ito ay para kay Clark. Okay. So, kay Clarky boy ito. Black yung sa kanya. Let me see my one. Simple lang. Ganito lang, no? Pero maganda. Okay, here's my one. Okay, ito na. Tingnan natin yung akin, guys. Ito yung akin. White. Yan. Ganda, ganda, ganda.
Super. Same thing pa rin. Same pa rin sa loob. Pero super ganda. As in. Parang napaka, ano niya durable. It's nice. So, o diba guys? Nakita niyo yun? Ang ganda, diba? So, just in time. Naka-leave kami next week. So, samahan ko si Clark sa doctor. So, we'll be wearing this one with a mask, of course. Because mask is not a replacement for a face shield. So, kailangan pa rin mag-mask. Kasi kung hindi, we are prone para magkaroon ng virus. So, tsaka, malaki yung fine dye. As in, grabe. Super laki yung fine pag hindi ka nagmamas. Okay? So far, yun lang po yung ating unboxing. Sana nagustuhan nyo. So, pag merong gagawa nito sa Pilipinas, so, pangalan nyo na lang sa Lupit. Not Lupin. Lupit. Ang lupit. Diba? So, try natin to. Okay? Try natin. Ayan na guys. Tingnan nyo. Parang tumangos yung ilong ko dito. Totoo. Tumangos. Taray, diba? Just naka-mask ka. Tsaka ang linaw-linaw niya. So, naku, parang mahuhulog siya. Hindi, baka ano din. Okay. Na plastic siya dito. Ayan. Ay, pala. So, nakalimutan ko. Dito lang pala. Okay. Ang ganda guys. Tatangos talaga yung ilong niyo dito. Promise. See? Parang maglalaro ako ng golf. Ganon. So, yan. Ready na for gala. So, guys, sana nagustuhan niyo yung unboxing ko. At bumili na lang kayo nito. Para mas, mas safe siya. Yung price nito is, 69 USD each. So, kayo na lang mag-convert into peso. Kasi nasa Sing dollars, mga 198 around there. 198 point something. I'm not sure kung ano yung point something. Basta 198. So, follow their Facebook, NOPEET, and you may purchase with different colors. Pinili ko kasi to transparent kasi bawal dito yung mga darker rainbow. So, pinili ko talaga to. Kasi, bawal dito yung may color or darker. So, hindi makikita yung mukha mo. So, this one is just nice. So, yun. Kung sa Pinas, okay lang. Ganyan. The dark ka. Pero, dito kasi hindi. Alright, guys. Hindi ko na papatagalin. Thank you for watching. And see you next vlog. Alright guys, natapos na rin ang unboxing natin, and don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell button. Thank you!